Nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Taon! Wapa kayo. Atong kantahan. Di ba? Uy, kapaan. Ayo. Ay, unsay ato? Ay dam, basin gusto ka maka-alamig kanta? Unsay buot pasabot ninyo, sir? Since December naman ron og feel na kay namo ang Pasko. Pwede ka namo kantahan. Manaygon di ba? Yes dam, kantahan ka na mo. Sure ba? Sige. Yes. Adam, unsay mong gusto nga among kantahon? Since padulong pa man ang Pasko, pwede ka nang kuan sa Paskong darating. Pre, tama pre, hard man ka na di ba? Oh sige, ako'y kanta niya. Ako'y Kuan lang ka. Tugtog. Anak lang ka. Oh, okay. Anak ka. Pwede with sayaw, Dam. Ganahan lagi ko ana ay. Macho siya. Tawa pa rin, pakita nga. Sige, kanta na. Sige, Dam, mukanta na ko. Bugnaw nga tingog. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito... Sorry na, maus mo na. Nakatawa, magugo kay kung kauman ba. Pero solusyon ako. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Come on, sabihin nyo ko guys. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y lagi mong mahalin. Come on, sabihin ko guys. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Thank you so much, ma'am. We wish you a very, very Christmas of the year 2024, 2025, this coming October 2025. Yes, thank you tayo, ma'am. Wow, nindutan ninyong tingog, uy. Paon sana ako kung yatag sa inyo, ha? Wait lang. Yes! Kani mo'y tigbalay. Ako, siguro to ba? Ara mga sir, oh. Kamu na'y bahalaan niya. Unsaon ninyo na'y? Ako ani pre. Uy! Ma'am, salamat kayo ani ma'am. Ay, salamat ani Manong. Sige, welcome. Blessing yun mo. Kamu na'y bahalaan na, ha? Oh. No. Excited ako pre ba? Ako din nagsulod siguro ba? Wow! Hala, saan TV? TV, magkuloy na pre. Uy! Ah, pre. Anong nasa? Oh! Ah! Oh!